morning. Dito tayo sa SK. Hello, good morning. Dito tayo sa may TST, Chimchachoy. May pupuntahan tayo. Kaya, isasama ko kayo. Hanapin natin yung Arbor City. Dapat C2 tayo eh. Exit A. Safe na lang sana. Ito po yung PST, yung shoppingan dito, mga mall. Mga jewelry, mga branded na mga gamit dito lang sa PST. May pulis, dapat hintayin natin mag-green muna yung kasi may pulis dyan eh. Pag pumunta tayo ng 2,000, kaya hintayin natin maging green muna yung pedestrian light, pedestrian lane light. May list po.
tagal naman ito. Ayan na green na. Maglakad na tayo sa may siguro kung sa may ano tayo. Kamigyan ng mga papango, mga ano dito, marami pagkainan. Meron din. Ito ang shoppingan na ano, Cartier. Mabilihan ng mga relo. Last. Chanel. Punta tayo sa Harbor City. May kukunin tayo doon. Hindi, habang naglalakad, mag-live tayo. Yan yun. Mga hotel yan. Yan pa siya lang dito sa TST. Doon pa tayo sa kabila. Ito lang naman yung hotel na Peninsula Hotel. Yan po ang Peninsula Hotel. Peninsula Hotel. So yan ang Hong Kong Museum naman dyan. Space Museum. Subway tayo. Ito lang naman yung 1881 Heritage.
bilihan. May 7-Eleven din dito. Nagkainan din. Ito yung Strawberry. Strawberry. McDonald's. Ito yung Harbor City. Mga pasyalan dito. Si Lilo and Stitch. Yan. Yan. Yan si Lilo and Stitch. Yan. Okay, bye-bye na. Dito tayo. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.